I would love just
Good evening sa one viewers. Make it out, shout out sa iyo, Lods. Hi po, Ma'am Lala Coco TV. Good evening po sa iyo dyan. Make a love shout out po sa inyo. Bigyan po kita, Ma'am. May jacket ka na po, Ma'am Lala Coco TV. Meron ka na po ba, Ma'am, na mga alagad or ninja? So, wait lang po tayo sa iba. May papasok pa. Makipagpartiran ka po dyan, ma'am. Bakit po? Wow, ma'am. Ang dami dyan, ma'am. Tutulungan ka dyan. Wait lang natin sila kung papasok pa. Yan, meron na. Ayos yan. Ay sa 3 viewers natin, baba kayo ng bahay. Sige, wait. Mag-wait ka lang po, ma'am. Baka mamaya meron na yan, may papasok dito. Nakikipagpartiran. Anong oras po dyan, ma'am, sa Japan? Antay-antay ka lang dyan, ma'am. Baka mamaya pa siguro mga 10 papasok yun. Kasi yung viewers ko mostly is mga OFW or abroad. 10 p.m. Parehas lang pala dito sa ay advance. 9:15 p.m. pa lang dito sa Philippines. Di ba po, ma'am, nasa Japan ka? Opo, ma'am. Iakyat ko po, ma'am, yung bahay mo para madikitan nila. 20, advance ng 20 minutes. Ipin ko po, ma'am, yung bahay mo. Walang ano man po, ma'am, Lala Coco TV. Yan. Para pag may pumasok, ako magsusukli para madikitan kanila. I love the lights. Oh, thank you, ma'am, Lala Coco TV. Kasi nung dati, ang pangit kasi mag-live pag hindi nakakagana. So, I decided na mag-ganito. Nung isang araw kasi, wala. Walang kabuhay-buhay. So ngayon, ang ginawa ko, nag-set up ako ng ganito para mainggan naman yung mga papasok sa live ko. Thank you, ma'am, Lala Coco TV. I love the lights. Thank you so much, Lala Coco TV. Kasi kailangan yun. Para laban tayo sa buhay. Kailangan natin lumaban sa buhay. So lahat ng pasukin na natin. Oo nga, malamig dyan sa Japan. Dito naman sa ating sa Philippines is sobrang init na umaga.
Asa na kaya si Gura? Si Gary. Wala. May sipon ako Excuse me. Oo, ngayon malamig talaga dyan sa inyo. Pag summer dito, dyan sa inyo malamig. Siguro mga 10 PM pa yun na ang ano nila, ang out. Mga OFW natin nila. 10 PM pa siguro yun mga papasok sa live natin. Tapos na po ma'am, tapos na po ako kumain. Mga 7:30, kumain na ako. Yung alaga ko, pinakain ko na din. Sabay kami. Ay, pinauna ko pala sila bago ako kumain. 7:30 ako kumain. Diyan magla-lunch pa lang ma'am, no? Ma'am lalako ko TV, ang lolo ko, lola, at mother, pati lahat ng kapatid niya ay from Bicol. Wow, may blooded, ano ka pala ma'am, Bicol blood, ha? Blooded Bicol? Bicol blooded. Alin kaya daw ng tama? Bicol blooded or blooded Bicol? Kaya pala ang ganda mo po, ma'am. Mga taga Bicol, magagayo, tsaka mga gagwapo. Kaya kilala kita. Kumusta na kaya si Maya Mia? Kumusta na kaya si Maya Mia? Ano na kaya yung ads niya? Naayos na kaya siguro? Oo, kaya ang ganda mo din po, Ma'am Lalako TV. Lalako ko TV. Ang mga Bicolano talaga, Bicolana, magaganda at guwapo. Hindi ma'am. Walang pangit sa mundo. Ang pangit lang siguro yung yung ugali. Ilan lang ma'am yung bahay mo? Tingnan ko ulit yung bahay mo. 536. Oo, nakikita ko din yon si Maya Mia nag-upload ng mga videos kahit wala na siyang ads. Tapos sabi daw nag-message sa kanya yung YT.
1M views. 1M views po, Ma'am Lala ko TV, or 100 subscribers. Tingnan ko, ma'am. Ano? Ilan nga dati yung ano mo, bahay mo? $536. Tingnan ko, didikitan ko pa ito. Ayudahan ko pa itong bahay mo. 1M subs. 1M na ba yun? Alam ko is 100 subscribe ay 1,000 ay 100,000 subscribers kasi yung 100,000 subscribers is silver button. Hindi ko lang napansin. 98K siya eh. I think 98K. Dikitan kita, ma'am. Bigyan kita ng para lumaki-laki yung bahay mo. Sa mga bagong pasok po dyan, dikitan naman po yung nakapin. Hi, Sir Vital Oragon. Tamsak na Ma'am, lalako ko TV. Yan si Vital Oragon. Magpaano ka dyan, makipag-barteran ka dyan. Madami yan ang banana. Sir Lods. Lods, patulong naman ako kay Ma'am Lalako ko TV. Yan, Lods, Vital Oragon. May jacket ka na. Dikitan ka din daw po. Lods, Vital Oragon. Pag-barteran ka dyan, ma'am, kay Sir Vital Oragon. Means, ano mo siya, i-bell notif mo siya para notify ka sa mga video and live niya. Nagla-live yan si Sir Vital Oragon. Maraming salamat, Lods, Vital Oragon. Meron yan, ma'am. Ang laki ng bahay niya. Ano ka dyan? Makiusap ka. Makiusap ka. Madami yan na banana. Madami yang alagad. Sir, Vital Oragon. Nandyan ka pa po ba? Puntahan mo na lang siya, ma'am. Lalako ko TV. I-all notif mo siya para sa live, notify ka. Doon madaming pumapasok sa kanya. Kasi ako nag-start pa lang ako mag-live. Pang ko ngayon, pang dalawang live. Pang dalawang live ko ngayon. Maraming salamat, Lods, Vital Oragon, for coming my live. Thank you so much. May kalat shout out sa dyan, Lods, Vital Oragon. Kasi isa ka din sa tumulong sa akin para mapalaki ang aking bahay. So maraming salamat, Lods. God bless you, Lods. Yan, ma'am. Ano mo siya?
i-all notify mo siya para updated ka if magla-live siya. Pasok ka sa live niya, dami doon nakikipag-barteran. Pero maggamit ka ng alagad mo, huwag mo yan ipasok na huwag mo lagi ipasok yung main channel mo. Ipasok mo yung yung alagad mo. Okay, magkanta ako. Huwag naman mamaya na tayo mag-music. So, kantahan ko muna kayo mga lods. Sana magustuhan niyo tong kantang ko. Kuha ka ng i-play mo yung video mo, i-play mo yung video mo, ma'am, sa main channel mo, tapos share, tapos may makikita ka doon na copy link. I-copy link mo, tapos punta ka sa live ng nagla-live, tapos i-post mo doon. Baka di mo naintindihan ko. So yan, kantahan ko muna kayo, Lods. Make a love shoutout sa inyong lahat dyan. Basta makukuha mo yan from Lalako ko TV. I can't stand to fly, I'm dead so naive, I'm just undefined. The better part of me, I'm more than a blue, I'm more than a blue, I'm more than some pretty face beside a tree. It's not easy to be me. I wish that I could cry, fall upon my knees, find a way to lie, but I hope I never see. It may sound absurd, but don't be naive. Even heroes on the running beat, like baby this time, but what you can see. Even heroes on the running tree, it's not easy to be me. Big loud shout out dyan sa inyong mga lodi. Ganda naman ang boses mo. Maraming salamat, Lalako ko TV. I can't stand to fly, I'm that so naive, and we're meant to ride, with the clouds between the knees. I'm only a man, a celebration. Thank you
so much, Ma'am Lala Coco TV. Ayun, mga Lods. Maraming salamat sa pagkinig sa aking pangit na boses. Sana nagustuhan niyo. Kung may gusto kayo, Lods, na i-request, ito-try natin kung alam ko. Salamat po, Ma'am Lala Coco TV. Thank you so much. Nandyan lagi kayo, handang sumuporta sa live ko. Thank you. What time na? 9:34. Baka papasok yan mamaya. Ma'am Lala Coco TV, mga 10 na siguro. So, kanta-kanta muna tayo dito. Ito Ma'am Lala Coco TV, baka alam mo to, baka pwede mo akong masabayan. I wanna make you smile whenever you say all I wanna do, I get you medicine when tummy aches, beautiful in the fall and spring. It could be so nice growing old with you. I'll miss you, kiss you, give you my call when you walk home. If you let you hold the remote control, so let me be the dishes in our kitchen sink. Would you bet you have so much strength? It could be the man grows old with you. I wanna grow old with you. Okay, ulit. Yan. Hi sa 3 viewers natin. May shout out sa inyo.
Ma'am Lala ko TV since 2016 up to 2018. Doon na, stop na ako. Stop na ako kasi matanda na. Di na pasok yung age ko sa Guran na si Manoy. Shout out sa 2 viewers natin dyan. I'm 28 na po, Ma'am Lala ko TV. 28 years old. Ayoko na din sumali. Twenty-eight years old na po ako, ma'am. How old you now? I'm 28 na po, ma'am. Pag may ginangad. 28 years old, sana ganyan din ako kabata sa'yo ngayon. Ilang taon ka na po ba, ma'am? Di man halata? Ang bata mo pa siguro, ma'am. Nasa ano ka pa lang siguro? Nasa 29? Something? 42? Ay, hindi halata, ma'am. Hindi halata na 42 ka na. Promise. Tama yan. Eh, ako ayoko din. Hindi ko inaano yung ano ko, yung edad. Okay, itong song naman. Stuck on you, got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. 'Cause I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you to the end. 'Cause I'm on my way. But it can't stay. Big love shout out sa Ma'am Lala ko TV and sa 2 viewers natin. Stuck on you, been a fool too long. Is it time for me to come home? 'Cause I'm on my way. So I see that a woman like you could be around for a man like me. 'Cause I'm on my way, but it can't stay. Sabay ka, ma'am. Sabay ka, ma'am. Lala ko TV sa akin. While I'm leaving on that midnight train tomorrow,
tomorrow, and I know just where I'm going. I pack up my troubles and I throw them all away. 'Cause this time, little darling, I'm coming home to stay. I'm stuck with you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. 'Cause I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now is I'll be with you to the end. 'Cause I'm on my way, but I can't stay. Thank you so much. Thank you so much, Ma'am Lala ko TV. Para po yan sa inyo. But I can't stay. Feeling maganda yung boses na. Oo, lalo na pag kumpleto talaga yung family mo. Kakamiss. Yung bonding, yung memories. Sana nga, maganda sana huwag ng huwag nang lumayo sa isa't isa yung mga kapatid natin para laging masaya. Thank you so much, Ma'am Lala Coco TV. Maraming salamat. Ito, maganda to. Ito naman, this song is, ito kasi yung song ko para sa sa nanay ko. Won't you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Hello, Maji! Make a love shout out sa iyo, Maji. Welcome to my life. Would you hold my hand if I saw you in heaven? Would you help me stand if I saw you in heaven? I'll find my way through night and day, 'cause I know I just can't stay here in heaven. Miss ko tuloy yung nanay ko. Ngayon pala tayo. Yung nanay ko kaka 1 year pa lang, bago pa lang yung sugat. Kaka 1 year pa lang ng nanay. So this
is para to sa mga mahal natin sa buhay na sumalangit. Miss ko tuloy yung nanay. Ayoko umiyak. Beyond the dawn, their place I'm sure, and I know there'll be no more tears in heaven. Ayoko na. Ayoko na. So pareho pala tayo, Mamlala ko TV. Yung nanay ko kaka 1 year pa lang noong 2022, July 26, 2022. Maji, patamsak naman sa nakapin. Patulong naman ako, Maji, sa nakapin. Do you have 10 bananas? Can you please give Lala Coco TV and I will return it back to you. Only 2 I have. Okay. Idikit mo na yan. Itamsak mo na yan. Lods Magic kay sa nakapin, kay Lala Coco TV. So tulungan natin siya kasi ang liit pa ng bahay. Ma'am Lala Coco TV, nandyan ka pa po ba? Siguro umiyak ka, no? Big love, shout out sa inyo mga lods. Welcome to my live. Shout out sa 2 viewers natin. Ma'am Lala Coco TV, nandyan ka pa po ba? Sakit na ng lalamunan ko.
Request kayo mga lods ng songs, baka pwede kong makanta yan. Ito, maganda to. From the latest gadgets to the trendiest fashion, from fresh groceries to your favorite skincare, from food coupons to your baby's... Pang ano na tong kanta, pang-apat ko ng kanta to mga lods. So lately, been wondering who will be there to take my place. We am God, you need love to lighten shadows on your face. If a great wave shall fall and fall upon the storm, then could weigh the sun and stone. Could you make it on your own? If I could, then I would. I'll go wherever you will go, way up high or down low. I'll go wherever you will go, and maybe find out a way to make it back someday. To want you, to guide you through the darkest of your days. If a great wave shall fall and fall upon us all, then I hope there's someone out there. Bring me back to you. If I could, then I would. I'll go wherever you will go, way up high or down low. I'll go wherever you will go. Run away with my heart. Run away with my home. Run away with my love. I know now just what my life and love still go on. In your heart, in your mind, I'll stay with you for a long time. If I could, then I would. I'll go wherever you will go, way up high or down low. I'll go wherever you will go. Turn back time. I'll go wherever you will go. Make you mine. I'll go wherever you will go. I'll go wherever you will go. May kailangan shout out sa inyo dyan, mga lods. Thank you so much sa pakikinig ng aking kanta Enjoy ngayong gabi. 0% interest deals with Thank you so much, mga lodi. 0% interest deals with exclusive... If you have a request songs, request kayo mga lodi, and I will try to sing it.
Shout out sa 2 viewers natin, mga lods. Baba kayo ng bahay. Baka may pangayudo pa ako sa inyo. Sad to hear that Ma'am Lala Coco TV. I know she's now in good hand. Ako nga din parang noon, parang hindi ko matanggap. Kasi parang wala akong nagawa sa nanay ko. Ganun. Yung regrets, super. Anong favorite song mo, Ma'am Lala Coco TV? Baka alam ko din, baka pwede kong kantahin. Mag-Filipino songs naman tayo ngayon. Ano kaya maganda? Kahit maputi na mo. ang katina ng lalamunan ko. Ito, baka... Yes po. Oo, ma'am. Masaya na sila kung nasaan man sila ngayon. Na kay Lord na yung mga mahal natin, yung nanay natin. So, hayaan na lang natin sila doon kay Papa God. Siya na ang bahala at siya na ang bahala sa atin. Oo nga, ako din. Lumabas kasi, nag-appear dito sa sa cellphone ko. Yun talaga yung lumabas. Oo, super kakalungkot. Lumabas pa kasi yung song na yun. Ay, ito. Maybe this time. Maganda to, Ma'am Lala Coco TV. Maybe this time. Maybe this time. Wala pa, ma'am. Hindi pa pumapasok sila. Anong oras natin? 02 na. Wala pa din. Kung ano, mag-ikot-ikot ka muna, ma'am, ng ibang bahay. Mag-ikot-ikot ka muna. Mag-ikot ka muna, ma'am.
Wala pa po ma'am akong asawa. Wala pa din pong anak. Ano ba magandang song? Mag-ikot-ikot ka muna man. Yung ibang nagla-live, baka doon meron. Tapos, mamaya-maya, baka pwedeng, balik ka dito sa, baka may mag-Barteran na, baka may pumasok na dito sa aking live. Mag-ikot-ikot ka muna ng ibang bahay po, ma'am. Ito, kay Willie Revillame, kung para sa'yo. Yan. Kung para sa'yo by Willie Revillame. Ito. Make a loud shoutout sa inyo, mga lords. Sana magustuhan niyo yung kanta ko. Lagi kitang naiisip, maging sa aking panaginip, di na nais na makita at makausap kahit sa'yo'y umaasa na palagi yakapan, kapiling kita. Di mo ba alam na ikaw lang sa pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana'y malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin kong para sa'yo. Bagay mo ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo. Isip ko na yung lalamunan ko. Kapag ikaw ay kasama, langit sa puso ang nadarama, at tunay na kaya ang sandali kong mayayakap ka, umaasa na palagi ka pa, kapiling kita. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad ko. Sana'y malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin kung para sa'yo. Bagay mo ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay
ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin ko para sa'yo. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana'y malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin ko para sa'yo. Pag-ibig ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo. Oh. Thank you so much, Lods. Big love shoutout sa 3 viewers natin. Lods, pababa ka ng bahay, baka pwede kitang maayudahan or madikitan. Ang sakit na lang lalamunan ko pang 7 kanta na to. Ma'am Lalako ko TV, nandyan ka pa po ba? Good evening po sa iyo, Ma'am Ali Hermida. Hello po, good evening po. Kauragon pa shoutout po ako 4 days ng may trangkaso. So shoutout sa iyo dyan, Ma'am Ali Hermida. Sana gumaling ka na po.
Inom ka po, ma'am. Alihurmida ng ng gamot. Ah, para mawala yung mo. So, mega loud shout out sa 4 viewers natin. So, hi Kauragons, if you have songs to request, uh, request lang kayo. Baka pwede kong kantahin if alam ko yung kanta. So, kanina nga din magla-live na sana akong 9 p.m. Tapos biglang nag-run out. Biglang nag-run out. Hi Ma'am Linda, hi Ma'am Linda Vlogs. Hi Ma'am Vlogs. Good afternoon friend. Pasilip lang busy kasi Ramadan ngayon dito sa Bahrain. Pa-shout out friend Dan Tamsak. Maraming salamat po Ma'am Linda sa patamsak niyo po kay Ma'am Lala Coco TV. So sana nandito pa si Ma'am Lala Coco TV. Babalik siguro yun mamaya. Nag-iikot-ikot lang siya kasi maliit pa yung bahay niya. So make a love shout out sa inyo dyan, sa mga taga Bahrain, at sa mga katrabaho mo po, Ma'am Linda. So make a love shout out sa inyong lahat dyan. So, kantahan ko na lang kayo, ma'am. Magkanta-kanta tayo. Ako na lang sana by Mark Carter. Sige, wait lang. Managing as moderator. Yan, Lods, Ali Hermida, meron ka na pong jacket. So, wait lang ha, kantahan ko lang kayo. Wait lang ma'am, Ali Hermida yung request mo. Ito muna yung kantahin ko. Pagaling ka dyan po, Ma'am Ali Hermida. Inom ko na po From ng the latest gamot. gadgets to the trendiest fashion, from fresh groceries to your favorite skincare, from food coupons to your baby essentials, get everything you need on Lazada. Para gumaling ka po agad. And more water lang. Ito, this song is brought to you by Palmolive. Lang naman, Ma'am Hermida. Ito, para sa inyo to. I wanna make you smile whenever you say care around when your dress is bad. All I wanna do is grow old with you. I get you medicine and tell me yes. Will you fire at the furnace ends? If I get so nice, growing old with you. I'll miss you, kiss you, give you my call when you walk home. Need you, feel you, everything you hold to remote control. So let me do the dishes in our kitchen sink. Put a bed when your heart drink. I could be the man grows old with you. Wanna grows old with you. So, ayun mga Lodi, para sa inyo yun. Ikaw mamahal Hermida, inom ka ng gamot, medicine. Inom ka na ng medicine. Ito. Pwede po dalawa request ko. The way you look at me, Christian Bautista.
Kabusis mo po eh. Sige, try natin yung Lods Ali Hermida. Sige, tatry natin yan. Wait lang, pag-aralan ko pa. Para hindi ko kasi familiar yung ano eh. Yung lyrics. Alam ko yung title niya. Ma'am Linda Vlogs, maraming salamat sa pa-high five na yan. Ano ba yun? Pag ano natin. Thank you so much, Ma'am Ali, Ma'am Linda Vlogs. So, shout out sa inyo dyan, sa Bahrain. Ingat lagi kayo dyan. Lagi kayong mag-pray lagi kayo, Lord. Amen. Wait lang po, Ma'am Ali Hermida ha. Tingnan ko lang kung kaya ko. Ano yun? Ako na lang sana. Wait lang. Ako na lang sana. By Mark Carnegie. Parang di ko alam yung lyrics nito. Maraming kailangan i-check out pero gusto mong makatipid? May up to 90% off sa Shopee. Ayan na si Ma'am Lala ko TV. Dan tamsak daw po sa iyo, Ma'am Lala ko TV, si Ma'am Linda Vlogs. Yan. Good afternoon, friend. Pasilip lang. Busy kasi yung ngayon dito. Bahrain. Shout out, friend. Dan Tamsak. Dan Tamsak daw po siya sa iyo, Ma'am Lala ko TVC, Ma'am Linda Vlogs. I-play ko na lang po, Ma'am Ali Hermida, yung song mo. Kasi parang hindi ko kaya to. Hindi ko alam yung ano niya, yung tono. Baka sa chorus, baka masabayan ko. Songs. Ma'am Lala ko TV, dinikitan ka na daw po ni Ma'am Linda Vlogs. Bakit Ma'am Ali Hermida? Bakit broken family? Broken family or kay sa boyfriend mo? Yan. Ma'am Ali Hermida. Kantahin mo na lang yan. Ready ko para sa'yo. Ay, ang sakit talaga niya. Yung jowa ko na halos 1 year last month, malaman ko may asawa at anak na ko. Ay, sakit niya. Mamali. Yung Mina. Grabe man. Grabe naman yung ginawa sa'yo. Titinago niya. Grabe. Oo nga, Ma'am Lala ko TV. Halos 1 year sila nagsama tapos nalaman niya. Hindi may anak at asawa na pala yung kinakasama niya. Sobrang sakit naman nun.
Grabe naman yung ginawa sa'yo. Sobrang minahal ko, Lodi. Di ko naramdaman na dinaya. Dinaya ko mahal. Di na niya ko mahal. Kung di pa nag-text yung pinsan niya, di ko malalaman na may asawa at anak siya na siya. Oh, cute naman ang Lods. What happened to our music? Ay, grabe. Sabi yan. Pag-pray mo na lang yan. I-pray mo na lang siya. Lods, Ali Hermida. Ibigay mo na lang siya kay Lord at bigyan ka ng lakas na loob na makayanan mo lahat ng pagsubok na darating sa buhay mo. Kaya mo yan, Lods. Iiyak mo lang yan. Huwag kang susuko. Iiyak mo yan pag nadapa ka, bangon ka. Huwag kang susuko. Yes, focus on yourself, definitely. Mag-focus ka sa mga bagay na magpapasaya sa iyo. Huwag kang mag-focus sa mga bagay na nagpapalungkot sa iyo. True. Marami ka pang magagawa na wala siya. Tama po, Ma'am Lala ko TV. Kasi hindi talaga para sa'yo siya, Ma'am Ali Hermida. So may mas darating pa sa'yo na mas deserving at magiging loyal sa relationship nyo at mamahalin ka ng lubos. Kaya huwag kang mag-ano dyan, huwag mo siyang isipin masyado. Nandyan yung family mo, kaya handamayan. Huwag mong ibuhos lahat sa kanya. Magtira ka ng pagmamahal sa sarili mo. Ano yun yung request mong isa? The way you look at me. The way you look at me. Christian Bautista. Ayan. Ito Lods, yung second request songs mo. Hindi ko nakakantay na Last week, nag-usap po kami. Sabot po, ako na po yung lalayo. Ayusin niya yung pamilya niya para sa anak niya. Okay lang po ako, pero deep inside, wasak na wasak ako siya kasi bumuo sa akin. Siya din pala ang duduro. Grabe, kapag na nakasakit niya, ng Ali Hermida. So, tama yun, Ma'am Lods, Ali Hermida na ginawa mo. Pinaubayan mo siya, let his free to let go. May mga pamilya na din kasi siya eh. So, i-let go mo na lang siya. Madami pa naman dyan, iba. Let go mo na lang siya. May mas deserving pang dadating sa'yo. Promise yan, Ma'am Ali Hermida. Huwag kang mawala ng pag-asa. Ay, dito naman ako. Di joke lang. Walang anuman po, Ma'am Ali Hermida. Salamat sa inyong mga advice. Walang anuman po, Ma'am Lods Ali Hermida.
na-appreciate ko po. Lala ko po TV, ako ang gwapo ng boyfriend ko noon. Bago si hapon, tapos nag-asawa ng iba. Nag-asawa din ako ng hapon at mas gwapo sa kanya. Oh, di ba? Yan naman si Ma'am Lala ko po TV. Ganon. Ganon lang. May dumating sa kanyang deserving, mas deserving pa sa nauna niyang karelasyon. Oo, lalo na kung alam niya sa sarili niya na ikaw, Lods, mapagmahal ka, mapag-aruga sa kanya, siguro mamimiss niya lahat yung pag-aaruga niya, pag-aaruga niya sa iyo. Mamimiss niya siguro yun. True, may mas deserve ka pang tao kaysa sa kanya. Just move on and focus ka sa sarili mo. Tama yun, Ma'am Lala ko ka TV. Tama yun, Ma'am Ali Hermedia. Tama yan ang sinasabi ni Ma'am Lala ko ka TV. Hindi tayo yung nawalan. Di ba? Hindi tayo yung nawalan. Nawalan sila. Kaya dapat lang na maghabol sila sa atin. Ayun, Ma'am Ali Hermida. Na-play ko na yung songs mo. Ito, baka kaya natin to kantahin. The day you say goodnight, take me as you are, push me off the road. The sadness I need is time to be with you. Freezing in the sun, I'm burning in the rain. The silence, I'm screaming, calling out your name. I do reside in your life without a fight, being fine. Yeah, use the sign of your circus. That's what I do. It will say goodbye. It's all I gotta do. You know that I see. You know that I need is time to be. Ice water malamig. Nag-iba yung lyrics. Ang taas, di ko maabot yung yung notes. In your face, the lights through the night. The warm of... This is my first time to sing this song. Grabe ang taas. Never have I known a vision falling down. Kanta kayo dyan mga lods. Yan o. Put out a fire with me and find the use the set ever circus. So tama to sa'yo, Ma'am Ali Hermida. If you say goodbye. So, umiyak na yan si Ali. Umiyak na yan si Ali habang nakikinig ng song mo, Lods.
Sabi, sakit man talaga yun, malaman mo na 1 year kayo nagsasama, tapos malaman mo may asawa at anak na. Sobrang sakit no, no? Mamlalako ko TV. 1 year sa iyong inilihim lahat. Umiyak talaga siya, oh. Umiyak si Ma'am Ali Hermida. Nandito lang kami sa iyo, Ma'am Ali Hermida. I-boss mo lahat yan na lungkot mo. At pag na-boss mo na siguro yan, siguro mafe-feel mo na medyo hindi man siguro uubos lahat ng nararamdaman mo. Pero feeling ko pag naiyak mo yan is parang may magbabago sa sarili mo, parang gagaan yung pakiramdam. Kaya okay lang yan, iiyak mo lang yan, Lods. Walang ano, Ma'am, Ma'am Lods Alirmide. Dito lang kami sa iyo. Samahan ka namin. I-boss mo lahat yan. Kasi, Ma'am, gabi-gabi po, Ma'am. Oo. Kasi masakit yung naranasan mo ngayon na i-feel ko. Oo, ako din parang nafe-feel ko din siya na ang bigat-bigat From the na latest ng gadgets to the pakiramdam trendiest niya. fashion, from fresh groceries to Kantahan natin yan, Lods, para mawala yan. Baka to, Lods. I-boss mo lahat yan, iiyak mo yan lahat. So, let me be the one. Paiyakin natin si Ma'am Ali Hermida para mawala yung bigat na nararamdaman niya. Umiyak ka ngayon, Lods. Iyak mo lahat yan. Mawawala din yan. Somebody told me you were leaving, didn't know. Somebody told me you're unhappy, but it doesn't show. Somebody told me that you don't want me no more. So you're walking out the door. Nobody told me you've been crying every night. Nobody told me you've been dying, but you want to fight. Nobody told me that love from me, so I'm setting you free. Let me be the one to break it up, so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say your love was true, but it's now become alive. So I'm telling you I love you one last time, and goodbye. Pati ako naiiyak na din. Somebody tell me you still love me, don't know why.
Nobody told me that you only needed time to fly. Move ko na. Somebody told me that you still you'll come back when love is real again. Let me be the one to break it up, so you would have to make excuses. Wouldn't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love was true, but it's not become a love. So I'm telling you I love you one last time. Goodbye. O feel ko yung nararamdaman mo ang aling Hermida. Sakit talaga yan, sober. Kaya okay lang, naiiyak mo yan. Get a chance to win gadgets, coins, and vouchers with Shopee Farm. Just pick your plan. And water daily until you can harvest your prize. Tanim na para manalo. Download Shopee now. Yung kasing umiyak dito. Okay lang yan. Laban lang tayo sa buhay. Inom muna tayo ng tubig. Inom muna tayo ng water, mga lodi. Yan yun, huwag na tayo mag-iyak-iyak. Ayoko na din umiyak.
Yeah. 27. Bata pa niya. 27. I'm 28. Ma'am Ali Hermida. Excuse me. Huwag na tayo magkanta ng ano, ng malulungkot. Yung masasaya naman. Hoy, shout out dyan sa for viewers natin. Pababa naman kayo lods ng mga bahay nyo. Pwede kayong makipag-barteran dyan kay Ma'am Lala Coco TV. At lods, pwedeng padikita naman yung nakapin. Oo nga po, Ma'am Lala Coco TV. 1 year yung ano ko, 1 year yung cup ko sa kanya. Ito na lang, mag-Tagalog song naman tayo. Magtawa, magngiti naman tayo ngayon, magngitian. Huwag na tayo mag-iyakan, magngitian naman tayo ngayon. Ay tapang para bumangon. Nescafe. Oo, Ma'am Lala Coco TV. Kasing edad lang kami. Yan, huwag na tayo mag-iyakan, magngitian naman tayo. Yan, mga lods, ay sa for viewers natin, baka pwede nyo naman madikitan si Ma'am Lala Coco TV. Nakapin po yung bahay niya. Pinapastan kita nang hindi mo alam. Pinapangarap kong ikaw ay akin. Pupulang labi, matingkad mong ngiti. Ayan, Ma'am Lala Coco TV, marunong ka na magbaba ng bahay. Ganyan lang. Pero, pag manood ka, Ma'am Lala Coco TV sa ibang live, pag nakipagbarteran ka, ang dalhin mo yung yung alagad mo or yung ninja. Huwag yan na main channel. Although pwede naman yan, pero huwag mo pong ibabad. Tara, magkantahan na tayo, mga lodi. Minapasdan kita na hindi mo alam. Pinapangarap kong ikaw ay akin. Mapupulang labi, tingnan mong ngiti. Umabot hanggang sa langit. Huwag ka lang titingin at baka matunaw ang puso kong sabihin. Sa iyong ngiti, ako'y nawawala.
sa tuwing ikaw ay gagalaw, mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Ngawit lang ang puso, sana'y mapansin mo rin din ko patingin. Minamahal kita nang di mo alam. Huwag ka sanang magagaling, tinamaan yata hanggang aking puso, na dati akala ko'y mali. Hindi pa rin makalapit, inuunahan ang kaba sa aking dibdib. Sa iyong ngiti ko'y nauumali, at sa tuwing ikaw ay gagalaw, mundo ko'y tumitigil. Pangalan mo sa ng puso, sana'y madama mo rin ang lihim kong pagtingin sa iyong ngiti. Sana'y mapansin mo rin ang lihim kong pagtingin sa iyong ngiti. Lihim kong pagtingin. Yon mga lods, sa iyong ngiti. Aling Hermida, matagal na po ako nakasab sa iyo, ma'am. Silent viewer niyo po ako. Wow, lalako ko TV, silent. Tagal na daw po sa iyo si Ma'am Aling Hermida. Silent viewer niyo po daw siya. Maraming salamat, Aling Hermida. And sana maging okay na yung ano mo, yung pakiramdam mo. Sa iyong ngiti ako'y nanguumali. Bye, lalako ko TV. Para lang sa iyong awit ng aking puso. Alin 27, Heart Loads 28. Wala na ako masabi, ma'am. Always welcome, Lodi. Ito naman na kanta. Ito, baka kaya natin ito kantahin. A little conversation turning into later sweet sensation, and they only getting sweeter every time. A friendly get together, turning into visions of forever. If I just believe it's foolish alibi, I can't pretend that I'm just a friend, 'cause I'm thinking maybe we're meant to be. I think I'm falling
For you, I'm falling. For you, we never were together. Wishing that goodbyes were meant to never. 'Cause with you is where I always wanna be. Whenever I'm beside you, all I really wanna do is hold you. No one else but you has been this much to me. I can't pretend that I am just a friend, 'cause I'm thinking maybe we were meant to be. 'Cause I am falling, falling in love with you. And I don't know what to do. I'm afraid to turn away, gotta say it anyway. I think I'm falling, falling in love with you. And I don't know what to do. I'm afraid to turn away, but I say it anyway. I'm taken falling for you. I'm falling for you. I don't know what to do. I'm falling. Thank you so much. Got to believe in magic. Oh, ako kinikilig sa inyo dalawa. Ha. Favorite ko po yan na kanta. Ayan, Lodi. Thanks sa pagkanta. Lang naman po, Lord Sally Hermida, pwede pa request ng song. Got to believe in magic para kay Ali at sa inyo. Okay. Sige po, maglalako kay Baby. Kakantahin po natin. Ay, thank you sa pag-support din sa channel ko, Lalako ka TV. Ayong matagpuan mo rin ang tamang tao mo. Pagtitibog pa sa iyong puso. Yan! Tama po, Lalako ka TV. May mas deserving pang dadating sa kanya. Got to believe. Always welcome po daw, Ma'am Lalako ko TV. Sabi ni Lord Sally Hermida. So let's try this. Ay, bakit dito? Ito na lang na acoustic. Maraming salamat sa inyo, Kauragons, mga Lord, sa pagtambay nyo sa aking bahay. Sana patuloy niyo po akong suportahan sa pagla-live ko at sa pagpa-vlog ko nito. So, make a loud shout out sa inyo dyan, mga Lodi. Show me where to start. Okay, ulit. Hindi ko na, ulit tayo. Take me to your heart. Show me where to start. Let me play the part of your first love. All the stars at night, every ways are ours tonight, my love. Pity those small ways
Rising up to fade, finding out too late, and let it go, never let it go. They will never know the ways of love. Got to believe in magic. Tell me how do people find each other in a world was full of strangers? You got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Yun, Ma'am Lalako ko TV. Sana nagustuhan mo yung kanta natin. Hindi ko to alam kantahin, pero I'll try my best to sing this song. I will never know why I need you so. All I need to know, handle it with care. We were born to share this dream of love. Got to believe in magic. Tell me how do people find each other in the world was full of strangers. You got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. You got to believe in magic. Taas na nun ha. Sabayan niyo ako mga lodi. Sabayan niyo ako Ma'am Lalako ko TV and Lord Sally Hermida. Cause it's magic when two people fall in love. In the world of full of strangers. Cause it's magic when two people fall in love. Hi, thank you so much. Always welcome. Basta online shopping, Expeditors got you. Si Sasha, hindi papahuli sa deals and Hi Ali, thank you sa pagsuporta din sa channel ko, Lalako ko Ella TV. always has more time. I hope matagpuan mo rin ang tamang tao makakapagpatibok sa iyong puso. Ang lamig mo naman kung kumanta, Lodi, nasasaktan ako ngayon pero napapakilig mo po ako sa mga kanta mo. Okay lang yan, Ma'am Ali Hermida, ilabas mo lang yan. Magiging okay ka din. So, napapakilig mo. So, sana, Ma'am Ali Hermida, nabawas-bawasan yung ano mo, yung nararamdaman mo.
So, maraming salamat, Ma'am Lods, Ali Hermida. Maraming salamat sa inyo. Ang galing mo po, ang galing mo, Lods. Just be yourself and sing. You're a talented person. Thank you for sharing your nice voice. And thank you, napakilig mo na ulit si Ali. God bless to both of you. Ayun, Ma'am Lalako po TV, maraming salamat din po sa inyo sa panonood nyo ng aking live. Thank you so much sa papuri niya sa akin. Sana mabawasan yung nararamdaman ni Lods Ali Hermida. So, nandito lang kami ni Ma'am Lalako ko TV, Lods Ali Hermida. Tutulog na ako, ha? Babay na muna sa inyo guys. Opo, maraming salamat po, Ma'am Lalako ko TV sa pagtabay niyo po sa aking live. And ipapaikot ko po, Ma'am. Try ko po ipaikot yung bahay niyo. Pag mamaya siguro mga 12 na siguro ako matulog. Good night po, Ma'am Ali Hermida. Ingat ka po lagi dyan. God bless you. Laban lang po tayo sa buhay. Good night po, Ma'am Lalako ko TV. Walang anuman po, Ma'am Lods Ali Hermida. Wala anuman. Basta tayo, magtutulungan tayo dito. Ganyan tayo mga Filipino. Thank you so much. Thank you so much din po, Ma'am Lalako ko TV, sa pagtabay niyo po sa aking live. Sana huwag kayo po magsawa sa pagsuporta sa akin. Sana lagi po kayo manood ng aking live pag mag-live po tayo. So thank you so much po, Ma'am Lalako ko TV. Good night po sa inyo and God bless and take care and good health lagi. So, ayun, Ma'am Lalako ko TV, baba ko na po ang iyong bahay. Big love, shout out sa 3 viewers natin dyan. Ali Lods, Ali Hermida. Laban lang tayo sa buhay. Huwag tayo susuko. May mas deserving pang dadating sa atin. May mas deserving pang dadating sa iyo, Lods Ali Hermida. Kaya okay lang na iiyak mo yan. Ma'am Ali Hermida, siguro mga 11:30, matutulog na din ako. Matulog ka na din po, Ma'am I. Lods Ali Hermida, at mag-inom ka na po ng gamot mo para
may panibagong lakas ka naman po bukas at para gumaling ka na. Doon ka na po dyan ng gamot. So magkanta pa tayo ng isa pang song. Antayin natin mag 11:30. Yun. Yun. Lord Salarmida, yun. Opo, Lodi. Walang anuman po, Lord Salarmida. At sana nakatulong po kami sa iyo ni Ma'am Lalako ko TV, ni Ma'am Lalako ko TV para maibsan po yung nararamdaman mo ngayong gabi. Huwag ka na malungkot dyan. Kaya mo yan. Mag-pray ka lang lagi. At si Lord nang bahala. Look how we are dreaming and make it happen. Guess we believe it. Look how we are dreaming and make it happen. Look how we are dreaming and make it happen. Guess we believe it. Look how we are dreaming and make it happen. Guess we can see it.
Nandito ako ngayon doon sa bahay ni KFHN TV. So mega love shoutout sa iyo KFHN TV. Sana mapanood mo itong video ko. So nandito ka. So isa kasi siya lods. Isa din sa mga lodi sa dahilan kung bakit
na-achieve ko yung 1K subscribers. So, thank you so much. Kay KFHN TV, make a love shout out sa iyo. DJ Jonas, Final Remix. So, yun Lods, nakita mo na nag shout out kasi kita kasi ikaw din yung isa ka din sa taong tumulong sa atin para ma-achieve ko yung 1K subscribers. So maraming salamat sa iyo Lods, KFHN TV. Make a love shout out sa iyo dyan. Walang anuman, Lods. So later kasi 11:30 mag-i-end na din kasi ako Lods. Kasi tutulog na din ako. Kanina pa ako 9 p.m. nagla-live. So, yun. Tutulog na din ako.
Ayos ah. Thank you so much. Ayos. DJ Sean sa Vinyl Remix. It's already 11:26 na. So, ayun Lods, itong kanta. Sana marinig mo. So ito Lods, try natin itong kantahin. Last na tong songs na kakantahin ko. So maraming salamat sa mga nagtambay sa ating live. So good night sa inyo and mega love, shout out sa inyo lahat. Maybe you have been asking me if all my words are true. Don't you know I'll do anything for you? Sometimes I haven't been good to you. Sometimes I made you cry. And I'm sorry for everything, but I promise you, girl, promise you days when the blue night is over my face, on the dark side of the world in space, when I'm all alone with the stars above, you are the one I love. There's no need to worry, girl. My heart is here for you. Thank you so much, Lods. And no one's gonna take away. 'Cause I promise you, girl, I promise you days when the blue night is over my face, on the top side of the world in space, when I'm all above, you are the one I love. Your voice is calling to me in my dreams. My love is stronger than it's ever been. Thank you so much, Lods. Maraming salamat sa panonood mo. Para sa inyong lahat. Para sa iyo, Lods. When the blue night is over my face, on the dark side of the world in space, when I'm all alone with the stars above, you are the one I love. When a blue night is over my face, on the dark side of the world in space, when I'm all alone with the stars above, you are the one I love. When I'm all alone with the stars above, you are the
so much. Maraming salamat. Make you love, shout out sa inyo dyan, mga Lodi. Maraming salamat sa pagtambay nyo sa aking live ngayong gabi. And sana supportahan nyo ako sa pagla-live ko. So maraming salamat. God bless you all. And good night. I-end ko na itong live ko, mga ka-Oragons and mga Lods. And see you on my next live. So bye-bye. God bless. We used to take hotel slippers for our guests to wear at home, but then over time, dumudumi sila. So we found a solution on Lazada. For 83 pesos each, you get small, medium, and large. And I got these on sale pa, 73 pesos na lang. Lazada.